No, no, no. What's up you mga kamema? So, for today's vlog, pupunta na kami ngayon sa celebrity. So, naglakad lang kami guys. So, maghahabol ng maganda. So, naglalakad na tayo. Punta na tayo. Ano kaya mangyayari? Baka itaboy tayo. Nagkira ikaw magsasabi noon kasi nung last video natin ako yung nagsalita. Kinakabahan ako. So, baka mapatawa ako sila. Oh my God! So, na-year birthday niya. Siya naman ngayon ang gagawa ng kalokohan. So, last video kasi ako tumawa. So, siya naman ngayon. Ang hirap naman. Mag-i-emote ka. Mag-best actress ka, guys. So, what's up? So, tingnan natin na kung magaling umarte si sister. So, see you! See you, mga kamen. So, guys, change. Destination kami. Hindi, ang daming tao. Hindi, parang ba't si Kuya, parang ngayon. Parang galit na galit. So, malaki. So, guys, mapapapagod. No, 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 So, guys, Milktea. Gino. Hindi ko rin ako dahil birthday mo, tapos ngayon lang, mabugas nga ngayon ang pinggan. no, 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 no. Walang pera. Bigla rin, magbayad ka na. Ate, bakit yung wala siyang pera? O, dito ka lang tumira ba? No, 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 no. Kita mere. Kita, paano kung nalawin kami ng pambayad? Yeah, dito ka lang. Guys, dito ka lang si birthday mo. Kausapin natin yan. Tita, alam mo sabi na wala siyang bayad. Ate, ano masasabi mo na wala siyang bayad? Ano pong pwedeng gawin? Paano yung karay? Nadala ko ng damit dito. Kailangan niya pwedeng umalis na walang bayad? Ang lakas mang libre, walang pera. Ano ba yan? Baka magbabago kasi pamasko na lang kita ang Milktea. Tita, pwede ba pamasko na lang yung Milktea? Pa-birthday daw pala, tita. Ayun kasi ikaw muna nga kasi. Uy, wala ko rin nakalagay dito na ano, libre sa birthday. Grabe ka. Ay, ikaw nga muna ba? Ano kung gagawin mo? Wow, ikaw muna. Mabait.
Sino yung sabi? Si Tita? Si Tita? Ate, say hi to her, to vlog. Ang bayad natin, pauwiin talaga kami na walang bayad. Tita, Hi naman po. pauwiin talaga kami na walang bayad. Kung wala na nabayad yan, ano ba gagawa? Hindi ko malilis yung harap ko kayo sa pero sa kanya bayaran. Wow, guys, narinig niyo yun. Super bait. So Bili good na kayo na. dito. 70 lang, sulit na. Tita, thank you po.